Hello guys! Bago natin simulan ang ating video ay inaanyahan ko po muna kayo na i-click tong like at pati na rin tong subscribe at huwag nyo pong kakalimutan ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So guys, simulan na natin. So for today's video guys, ang ituturo ko sa inyong new application na itong si Get Paid. Para ma-download nyo itong application is maglalagay na lang ako ng link sa may description below. At bagong-bago pa nga lang po ang application na ito dahil meron pa lang po siyang 5,000 download dito sa Play Store. At yung ratings niya dito sa Play Store is nasa 4.4. So nagpapatunay lang po yun na maganda po itong application. So for example lang po nitong nag-rate ng 5 star dito sa Play Store. Ang sabi niya dito, I already earned $100 by participating their games. So meaning, maglalaro lang tayo dito sa application is kikita na po tayo ng pera. Kaya guys, panoorin nyo po ang buong video na ito. So kung na-download nyo na yung application guys is click nyo lang tong open. Then dito guys, kailangan lang natin i-accept yung kanilang terms and conditions sa paggamit natin ng kanilang application. At kung gusto nyo po munang basahin yung kanilang terms and conditions is nasa inyo na yan po guys. So click lang natin tong accept. Then dito naman, you can choose your gender. Then click nyo lang tong next. And then dito, you need to put your age or yung inyong edad. So, i-input nyo lang po siya dito sa box. Then after that, click nyo lang po tong next. Ngayon naman, kailangan lang natin mag-login using our Facebook account and Google account. So, nasa inyo na yan guys kung anong gusto nyo gamitin sa pag-login dito sa kanilang application. So after natin makapag-login is kailangan lang natin i-allow or i-on yung application dito sa ating cellphone. Yung reason kung bakit kailangan natin gawin to guys is para ma-detect ng application yung ating playtime. So click nyo lang tong grant. Then mapupunta kayo dito sa settings ng inyong mga cellphone. So dito kailangan nyo lang i-on yung Get Paid application. So ito yun guys, no, i-on nyo po lang siya. So after natin mag-grant yung application sa ating cellphone is magkakaroon agad tayo ng 9,444 coins as a welcome gift. So click lang natin tong collect. At kung makikita nyo po is na-add na po yung 9,444 coins dito sa ating dashboard or sa ating account. So ang tanong, paano po ba kikita dito sa application? So, para kumita kayo dito sa application is kailangan nyo lang maglaro ng kanilang mga games at mag-ipon ng mga coins. At para makapaglaro kayo dito sa kanilang application is kailangan nyo po muna i-download yung mga games na inire-recommend ng application. So, for example na lang ng isang games na ito. So, dito sa games na to guys is magkakaroon kayo ng 1,026 coins per day sa paglalaro dito sa games na ito. So, para makalaro nyo siya guys, is kailangan nyo po muna i-download. So, para ma-download nyo siya, click nyo lang tong claim now. Then, madadirect kayo sa Play Store and kailangan nyo lang po i-download yung application. So, after nyo ma-download yung application is, click nyo lang tong play. And then dito guys is, kailangan nyo po mag-login using your email address and Facebook account. So, pili lang po kayo dyan sa dalawa guys. Then after that is, ma-open nyo na po yung application. So, dito guys is, pwede nyo pong hindi laruin yung application. Basta hayaan nyo lang po siyang naka-open. Pero kung wala naman po kayong ginagawa at gusto nyo laruin itong application is, nasa inyo na yan po guys kung gusto nyo po itong laruin. Laruin nyo man o hindi itong application is kikita pa rin kayo ng coins dun sa ating Get Paid application. Dahil natatrack ng Get Paid application yung ating playtime. A few moments later. So after natin ma-download yung application at kung gaano tayo katagal dun sa application guys is may value po yung coins na madadagdag dito sa ating dashboard. So
At kung makikita nyo guys is naragdagan ako ng 100 coins agad sa pag-download pa lang ng application. So ganun lang po kadali kumita ng points dito sa kanilang application. I-open nyo lang at hayaan na mag-run yung application is kikita na po agad kayo ng points dito sa ating application. Ngayon naman kung gusto nyo bumalik sa game at maglaro is click nyo lang po ito. Dito nyo po makikita yung mga na-download nyo ng application at yung mga nilalaro nyo ng application. So kung gusto nyo maglaro sa game is click nyo lang yung game na gusto nyo balikan. So ganun lang po kadali para maka-earn ng points dito sa application. Ngayon naman ay ituturo ko na sa inyo kung paano kayo mag-withdraw dito. So click nyo lang to. Dito guys, ang option lang ng kanilang withdrawal is through PayPal and 7-Eleven. At ang minimum withdrawal nila dito sa PayPal guys is 28.87 pesos. At ang maximum withdrawal naman nila dito sa PayPal guys is 1,154.9 pesos. Click nyo lang tong payout kung gusto nyo nang mag-withdraw. Then ibibigay nyo lang yung information na kailangan sa withdrawal dito. Ngayon naman dito sa 7-Eleven guys is ang kanilang minimum withdrawal is 100 pesos. At ang maximum withdrawal dito sa 7-Eleven is 1,000 pesos. So biruin nyo yun guys, no? Maglalaro lang po kayo dito ng mga games is kikita na po kayo ng libreng pera. So kung mahilig lang din naman kayo maglaro ng mga games sa inyong mga cellphone is mas mabuti po na dito po kayo maglaro dahil habang naglalaro po kayo is kikita pa rin po kayo ng libreng pera. Ngayon naman guys, kung meron kayong mga tanong about sa application is click nyo lang po ito. Then click nyo tong info and help. May 6 categories sila dito about sa application. So dito nyo po makikita lahat ng information na gusto nyo malaman about sa Get Paid application. So sana guys is nagustuhan nyo yung new application na ito.